Valenzuela Interchange. Mga dads, alam nyo ba bakit kulay blue yung harang na yan? Ito Bounce. What? Bounce, bounce. What? Bounce, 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 bounce. Let's get it on. Ang NLEX-SLEX connector is 8 kilometers all elevated 4 lanes toll expressway. Nagko-connect ito sa 2 major expressways natin, ang NLEX at SLEX. Ang project na ito ay mayroong budget na 23.2 billion na manggagaling sa PPP or ang tinatawag na Public-Private Transportation. NLEX-SLEX connector is from C3 Road Caloocan to PUP Santa Mesa, Manila at tuloy-tuloy na ito hanggang Skyway Stage 3. At pag natapos na itong project na to, it will reduce travel time from SLEX Alabang to NLEX Balintawak from almost 2 hours na biyahe na magiging 15 to 20 minutes na lang. At mag-benefit dito ang at least 35,000 na motorists per day. The first section of this project, which is Caloocan to España, was inaugurated last March 27, 2023, led by the President of the Philippines. I-check nga natin yan kung 5 minutes lang talaga ang biyahe. Ang second section naman ito, ang España to PUP Santa Mesa, is nasa 42% na ang natatapos. Okay, good afternoon mga dads. Nandito tayo ngayon sa NLEX. Ang pupuntahan natin ngayong araw ang NLEX-SLEX connector. Kagagawa lang nito. Tingnan natin kung totoong mabilis ng biyahe pag galing ng Caloocan to Manila. Sa ngayon, nandito tayo sa Valenzuela. Dito tayo nanggaling ngayon sa part ng Valenzuela, Pamarilao. From Marilao, dito ngayon tayo dadaan sa Harbor Link.
Dito rin ang daan pa Port of Manila eh. Yan, nakita nyo yung signage, NLEX Harbor Link saka Port of Manila. Sa ngayon, libre pa kasi siya eh. Kaya samantalahin natin, ikutan muna natin tong part na to, tong project na to. Yan, tingnan natin kung totoo yung sinasabi nila na 5 minutes lang ang biyahe mula Caloocan to Manila. Pupunta naman ng Valenzuela, yan, turn right ka dito kung sa Valenzuela ka pupunta eh. So dito tayo sa Port of Manila, kaya dito tayo sa left side. Shoutout nga pala sa misis kong maganda kumakain ng McDo Chicken Deal 1. That's medyo makulimlim ang panahon eh. Hindi ko alam kung makakapag-drone ako, baka biglang umulan or umambon. Kanina sikat na sikat ang araw eh, biglang nagkaganito. Okay, sa mga e-exit naman ng Caloocan, turn right lang kayo dito, makikita nyo yung signage na C3 Road Caloocan. Yan, pababa yan. Yan ang off-ramp ng Caloocan. Dito tayo sa left side. Dito papuntang Espanya. Yung bagong gawa. Yan, dito na magsisimula yun eh. So, dito tayo sa left side. Ito yung ginagawa, yung continuation ng ginagawa. Itong sa right side naman, yan ang papunta ng Port of Manila. Panavotas yan. Yan, sa right dito tayo. So, straight lang pa Espanya. Mamaya pupuntahan din natin yung Port of Manila, titingnan din natin. Doon naman tayo sa itaas, dadaan pabalik. Wala pa gaano dumadaan. Eh kasi siguro dahil Sunday din kasi ngayon. Sa may bandang right side naman, makikita natin ang on-ramp ng C3 Caloocan. Hindi lang masyadong kita kasi medyo mababa yung camera natin. Kung ganito lang kalsada lahat dito sa Pilipinas, gaganahan kang magpupunta ng kahit saan lugar dito eh. Mga dads, nakikita nyo napanood nyo ba yung nag-viral last week? Yung solid lane na pa siyang nalalaman. Pinahamak pa yung yung driving school eh. Doon daw niya natutunan yun. Yan, pagka ganyang yung putol-putol na line na ganyan, ibig sabihin yan, pwede kang mag-overtake or changing ng lane, allowed yung ganyan. Pero pag solid lane yan, single solid lane,
Ibig sabihin nun, kailangan mag-stay ka lang sa line mo or sa lane. Hindi ka pwede mag-overtake kasi nga naka-solid lane siya. Kung nasa ano ka, yung highway o yung hindi sa expressway, pag solid lane, pwede ka mag-U-turn or kung magka-turn ka ng left, yun, allowed yun. Pero kung mag-overtake ka, hindi pa pwede yan. Tama, nandito tayo sa solid lane ngayon. Ibig sabihin, hindi ka pa pwedeng overtake nyan. Kailangan naka-stay ka lang sa lane mo. Ayan na, malapit na tayo sa Spain. 500 meters na lang. Okay, narating na natin ang finish line, section 1. Section 1 kasi yun ang Caloocan to Espanya. Yan, nandito na tayo sa toll gate. Free pa siya sa ngayon eh. Yan, kaya tuloy-tuloy lang muna tayo. Okay, saan na ba tayo pupunta ngayon? Malamang nag-iikot lang din to si Suzuki eh. Ginagaya natin yan eh. Or gagayahin natin yan. Dito sa left side, ito ang section 2 na papuntang Espanya to Santa Mesa. Eh hindi pa tapos eh. Bali section 1 pa lang yung tapos ngayon. Sa ngayon. May walang ka sasakyan dito sa harapan natin. Mukhang 4 minutes lang yun na ano ah. Binyahin natin mula sa C3 hanggang dito sa Espanya. Yan, pag na-right ka, Palaxon Avenue nakalagay, diretso tayo pa Espanya. Pwede yan ako. Turn right tayo to Manila. Ito na ata yung Espanya Boulevard na tayo. Dito tayo, turn right tayo. Puntahan natin yung may nag-shooting kaya ng Batang Quiapo ngayon dito. Dito kaya sina Coco Martin. Tingnan na natin. Okay mga dads, dito na tayo sa on-ramp ng Espanya. Pabalik na tayo dito sa NLEX and SLEX connector. Habang libre, sulitin natin to. Doon naman tayo pupunta ngayon sa sa Port of Manila. Subukan natin yung pataas na daanan kanina, Panavotas. Okay, solong-solo natin tong kalsada dito. Mga dads, alam nyo ba bakit kulay blue yung harang na yan? Ito hindi ko rin alam eh. Google! Parinig kita sa mukha eh! Bakit nga kaya may kulay? Di ba blue? Pwede namang clear. Bakit kailangan may kulay pa? Di ba? Alamin natin yan. Parang 2 minutes lang mula Espanya hanggang Caloocan eh. Yan, pagka mag-exit ka ng Caloocan,
right ka. Yan. Tapos kung gusto mo naman pa Balintawak, NLEX, Valenzuela pala, dire-diretso dito ka sa left side. Yan, R10 tayo mag-radial 10 tayo na daanan dahil pupunta tayo ng Port of Manila. Kaya dito lang tayo sa side na to. Yan, Port of Manila. Yan, yung pataas na yan, nakikita nyo. Yan tayo pupunta ngayon. Tayo sa right side, walang dumadaan. Yan, parang tarik nito Dito sa video parang hindi mataas pero pag nandito ka mismo, pag mata mo yung nakakakita, mataas makikita mo siya na mataas talaga, matarik. Saka one lane lang siya, talagang doble ingat dito. Yan. Kitang-kita ko na ang Manila Bay, saka yung Dolomite Beach. Dito tayo sa Port of Manila. Yan, pag dito ka sa right side na yan, papuntang Dagatan Caloocan. Yan, dito tayo ngayon, Panabotas, pa Port of Manila. Dito muna tayo testing yan. Saka tayo mag-U-turn pabalik. Dito rin tayo babalik. Okay mga dads, pauwi na tayo. Nanggaling na tayo ng Port of Manila. Hindi ko na na-videoan pero sa ilalim ako dumaan. Kasi nag-drone pa ako dito Yan yung NLEX SLEX connector. Dati hanggang dito lang yan sa C3. Yan. Natapos na. Okay, pauwi na tayo. Dito naman tayo sa mag-turn right tayo pa NLEX. C3 to, on ramp ng C3 Caloocan. Yun. Okay, shoutout nga pala dun sa kumari ko, dun sa CEO ng Glow Up Aesthetic Clinic. Located at 7 to 10 Street, Villamor Air Base, Pasay City. Yan, sa mga gusto magpa-skincare, all about skin, i-check nyo lang ito nasa ibabang part. Yan, i-flash ko sa screen, kontakin nyo na lang yan. Ibigyan kayo ng discount yan, basta dala nyo lang siya ng putong pulo. Yan, baka 50% off pang ibigay sa inyo yan. Okay, shoutout sa'yo, Ninang. Okay mga dads, pabalik na tayo sa ngayon. Maraming salamat sa mga nanood sa susunod ulit nating vlog. Hindi pa natin alam kung ano yung susunod nating vlog Kaya sa mga bago lang sa channel ko, paki-click lang ang subscribe button at pa-click na rin ang notification bell para sa mga susunod nating palipad. Okay, hanggang sa susunod, maraming salamat!